But I love it. Bernice, super sarap. Dito, pamamahay ko to! Tila ugian eh. but Ano karon diri sa Uraya. teng teng teneng teng teng yo. Masanitas yo, masanitas imong gipamay na pudno. Masanitas yo, masanitas imong gipamay na pudno. Sa impangitan nimo sa Ladies and gentlemen, mga kabingka, ito na ang ako. This is it, taon time. Okay? Ito ang mukbang edition, baby. Yes. Ito ang cringe. So, nagulat ako na shock kay Juan. Sa una is dako yung pizza pero karon hindi ka mga gita. Okay. Yan. Balang mo glass. Meron kong Hawaiian udon plus soy cheese udon and spaghetti. So, let's find out. Nabalang ko ni nabili na itong niyagi itong sa yellow karno ko na hot sauce. Ulang ko ng Hawaiian. But talagang super cheese daw nila. Kung lumipat, tingnan natin. Expect mo ko na sa picture nila pag ingkit mo sa silang super cheese mukha na magawas ang cheese wala man mo ka ng nindahon ka o datawa na ang style matawag ako yung kanya sa una ba na karon gamay na kayo amot lang plus spaghetti tiraw na to kaya-kaya ng mga aming katao or apat
Ganun lang ang spaghetti. Bernes. Balik na din sa wire. Mas ganun ko sa sauce sa yellow cup ang mga hot sauce. Ilan ang nilihan lami ba ilang sumsawan. Dili na lang pero halang niya po. Halang din. Pag-cream din pero halang. Ano to? Tinawag to kung mas lumabas sa kanilang super cheese sa yellow cup versus kanil sa greenets. Pero mas lamig yun dito sa yellow cup yun. Pumasahan ko na kung hindi ka may okay yun kung ganyan. Grabe.
Fairness, super sarap. Lamig kayo. So, atani ang akong shout out sa Bordalas. So, kunyan po na ko ni kaunon nung baka magutom ako mamaya. Mamaya. Nakabasa ko naman po, dami ng spaghetti. Miti. Hot na hot talaga. Ito po si Teacher March Barrios. Check this out. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,